Hanggang dito lang tayo mga kapadyak sa labas. Ito ang labas niya. Well, good morning mga kapadyak. Time check, alas 5:13 ng umaga. Tayo pupunta ng San Manuel, Pangasinan. So sana makakarating tayo hanggang sa may dam. Backdoor tayo. Daan natin ay ang Quintin, tapos ang Quintin, mga aktibidad San Nicolas. Makulimlim ang panahon. Ang Caraballo Mountain ay umuulan. Time check 5:26, San Quintin, Pangasinan mga kapadyak. Dire-diretso lang tayo dito sa may barangay Bantog. Ang kaliwa na yan, papuntang Tayog. Eto, aktibidad ang tumbok natin mga kapadyak. Malinis ang daan, walang mga bikers. Palo Bridge mga kapadyak, papuntang Natividad. Kasi pag kumanan tayo, yan ang papunta sa may Bachelor, sa may Sky Plaza at Maranong Falls. So, dire-diretso lang tayo mga kapadyak. Wala tayong kasabayan. Malinis ang daan. So ito ang bayan ng Natividad, boundary ng Natividad at Cariculas. Welcome to San Nicolas. Yan yung arko. Sa kabila, barangay Barangubong, Natividad. At dito naman sa kabila, barangay Nining. Caraballo Mountain na nga, maulan pa rin. Subuti na lang at hindi tayo dyan nagpunta. Okay, San Nicolas, Pangasinan. Putan lang natin konti lasa ng San Nicolas. Ito yung tree house nila. Okay, so 2022. Pernah nyoba? Kau dah? Nanti tiba pati saman lah, kontrol kay. Okay. Pang barangay tayo sa sunod dito. Daluan yung posto.
kabila. Yung dating hanging bridge nila. Barangay Lungaw. Barangay Salpat. Okay. Barangay San Felipe. Morning. Mapanjidam boss, ang Roque. Ay dati ka naman. Salamat po sa. So dito tayo sa may daan tayo ng konti. Ang ganda oh. Ayan. I love San Felipe is yan tayo nanggaling. Mga kabadyak, ang kanilang barangay outpost. Ang ganda, ang linis ang barangay na grabe. Yan o, ganda o, nasisikatan ng araw. Kaya expected natin na may akyatan. Ito kaya hindi natin alam kung gaano kataray. Ayun. May recovery din. Doon tapos tarik na lusong. Wow, ang tarik talaga. Lalo tayo. Hindi natin alam kung ano to. Bada pala. Tapos surong-surong natin ang daan mga kapadyak. Ang ganda oh. Ayan oh. Yan ang view ng bundok. Sarap. Nakakasalubong so okay lang.
tayo doon sa bantay. Tignan natin. Saan tayo makakarating. Bagong simento. Saan na sa may... Dito na. May guardia. Boss, good morning. Ngayon sumber sir. Sa may main gate mga kapadyak. Pwede raw. Baba. Walang tubig na. Ayan, yung kapadyak. Ikot lang tayo rito, tapos uwi na. Okay. Kano? Ayan. So, takbong pogi lang. Diba? Para. Wala ang main gate. Main gate. Ito yung gayam, main gate na. Thank you, boss. Welcome to San Roque Power Corporation. Okay, tingnan natin kung anong meron sa taas. Uwi na tayo. Nag-iisipan ko kung dadaan tayo ng San Manuel kasi hindi pa tayo nakakadaan ng San Manuel na nakabike. Hanggang na. Mga kabadyak, uwian na to. So first time natin na dadaanan ng San Manuel, Pangasinan na nakabike. So mga kapadyak, para bang municipality of San Manuel natin.
dyan. Diba? So, eto. Ang papuntang Asinggan mga kapadyak. Dito tayo sa may junction. Galing San Manuel papuntang Asinggan na to. Tapos ito ng Asinggan. Junction mga kapadyak. Pag kumanang ka, Pinalonan. Pag sa kaliwa, Santa Maria. Tayo. Ito yung papunta ng town proper ng Asinggan itong kakanan. Tayo. Diretso lang tayo. Ayan mga kapadyak. May nadaanan tayong kainan kaya kakain muna tayo. Ang ulam natin ay papaitan. Okay. So, galit-galit muna tayo mga kapadyak. Ito tayong kumain. Tayo'y lalarga na. Diretso na lang tayo. Saan tayo ng Santa Maria? Ito ang palengke ng Santa Maria de Pila. Pablo, labas na yung Balongaw. Tayo dito lang, diretso lang po. Ito pa lang may Katuluyan. Baka dyan mga kapadyak. Yan yung patungo ng Sunflower Camp. Na rin mga kapadyak. 5 oras din tayo nasa Palaboy sa Lansangan. Dito na lang, kung gawin yung direct ng araw.